Magandang magandang araw po sa kanilang lahat Welcome back again sa ating channel Nandito na naman po tayo ang pagbabalik ng probinsyano <clears throat> Usapang treasure hunting na naman po Daldalang uh, pagtitreasure na naman po At nais po nating magbabahagi na naman Ng kaunting kaalaman sa ating mga kaubayan tungkol po sa mga sikreto ng mga hapunis sa ating bansa, mga kaubayan. So bago natin umpisahan ang ating tatalakaying topic, mga ka uh, nais po nating magpapasalamat na naman sa lahat po ng mga sumusubaybay sa ating channel. Maraming maraming salamat po uli sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag ninyong kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload kong videos mga ka -th. So, usapang treasure hunting na naman po, uh, tayo po ay uh, magbabahagi na naman ng kaalaman tungkol po sa mga sikreto na kung saan uh, itinago ng mga hapunis dito sa ating bansa, mga kababayan. So, atin pong pag-usapan ngayon mga kababayan kung paano kumuha ng mga treasure, Yamashita treasure na hindi tayo masyadong nahihirapan mga kababayan. Uh, marami sa atin mga uh, kababayang mga treasure hunter ang nahihirapan talagang magti-treasure sapagkat uh, wala po talagang mga puhunan at walang gamit na kung saan na uh, uh, hirap pong bumasag ng mga bato mga kababayan. Sa so, mga may mga kaya po kasing mga nati hunting ay saglit lang po ang mga equipments nila mga kababayan. So mabilis po silang makabasag ng bato at uh, madali po silang makahukay ng malalalim mga kababayan. Subalit so, kahit po uh, nakakabasag sila ng bato at uh, nakakahukay sila ng malalalim ay hindi pa rin nila nakukuha ang mga kayamanan mga kababayan sapagkat ang mga kayamanan po mga kababayan talaga ay kung hindi para sa iyo ay hindi mo talaga makukuha mga kababayan so ibig sabihin ang mga kayamanan ay nauukol sa mga taong nabibigyan lamang o sinwerte ng uh, mga nakatagong kayamanan so ibig sabihin ang mga kayamanan na yan kapag kinuha ninyo ay kailangan mabait ang inyong budhi o tinatawag na maputi ang inyong budhi uh, sapagkat ang kayamanan na yan ay uh, Uh, may may mga bantay na kung na kapag hindi kayo uh nabigyan o hindi hindi nagugustuhan ng inyong pag-uugali uh 'yan po ay uh, kahit nandiyan na sa inyong harapan ay wala kayong makikita mga kababayan. So ibig sabihin, kung hindi ibinigay ng Panginoon sa inyo mga kababayan ay at kung hindi talaga para sa inyo ay hindi ninyo makukuha ang mga nakatagong sikrito ng mga hapunis mga kabayan sapagkat ang mga uh, naitagong uh, uh, kayamanan na yan ay uh, naabandon na po at mayroon na po talagang uh, uh, tagabantay na mga inkantado so yan po ang kadahilanan na marami ang treasure hunter na nabibigo sapagkat uh, uh, kung hindi para sa iyo ay hindi mo talaga makukuha so paano mo ito makukuha na kung saan hindi kayo Naihirapan mga kabayan simple lang mga kabayan uh, ang pagdarasal sa Panginoon at ang pagiging mabuting tao ang mabuting hangarin at uh, -ma totoong tao po tayo mga kabayan na hindi po tayo yung taong masama ang uh, kalooban uh, yan po ang susi na madali kayong makakakuha ng kayamanan sapagkat ang kayamanan na yan ay Mayroong sikreto, gaano man yan kalalim ay pwedeng pumaibabaw sapagkat uh, walang imposible sa mga uh, inkantado na yan mga sa sapagkat mayroon silang mga angking galing na kung saan ibinigay sa kanila ng Panginoon at sila po ay may buhay at may katawan na kung saan kapag uh, kinuha ninyo ang kayamanan at kung kayo ay hindi nila nagugustuhan ay talagang uh, hindi kayo uh, magtatagumpay sa pagkuha ng mga kayamanan na 'yan. So ibig sabihin, kung hindi talaga ibinigay sa inyo ng Panginoon at kung hindi para sa inyo ay uh, hindi ninyo makukuha. At maaring kapag nakuha ninyo ito ay magkakaroon kayo ng problema sa buhay at uh, maaring masira ang inyong pamilya kaya't hindi binigay sa inyo ang kayamanan sapagkat ang karamihang kayamanan ay may kapalit mga kababayan kapag hindi ninyo ito nalinis yan po ang kadahilanan na kung saan na uh, marami ang mga nakakakuha na kung saan nasira ang kanilang pamilya mga kababayan so paano uh, makukuha ang mga kayamanan na yan na hindi kayo magihirap uh, sa pamagitan po ng magandang pag-uugali mga kababayan, yan po ang number one at pangalawa po na ating ibabahagi uh, kung paano makukuha ang mga kayamanan na yan na madali ay lagi po natin gamitan ng science mga kababayan so sa panahon po ngayon na uh, marami sa atin ang hukay lang ng hukay na kahit hindi pa alam na uh, nandoon ba talaga nakakita ng kung ano-anong mga sign ay inuhukay kaagad ang mga uh, nakatagong sikreto na kung saan hindi alam na tumbok na ba o hindi pa yung kanyang uh, pinaghuhukayan so kung gagamitan po natin ng siyensya mga kababayan mas madali kaparihas na po ng mga Amerikano at mga foreigner na mga German na kapag sila po ay nagahanting ay ginagamitan nila ng mga satellite at mga makabagong teknolohiya na kung saan yan po ay Uh, isang best option na kung saan mapapadali ang inyong uh, paghahanap ng mga nakatagong uh, kayamanan. So ibig sabihin kapag gumamit po kayo ng mga makabagong teknolohiya kagaya ng mga satellite ay mabilis ninyong makikita sa ilalim ng lupa. Uh, Noong una mayroon po tinatawag na anti detector eh yun po ay hindi pa satellite. Ang satellite po kasi ngayon ay kaya na pong uh, uh, tumingin sa ilalim kahit na may mga uh, anti-radiation pa yan mga hubayan sapagkat hindi po metal detector ang gamit ng mga satellite kung hindi ay tinatawag na radar o images na po mga na kung saan ay nasisilip na po ng mga uh, teleskopyo na malalaki sa outer space na ginawa po ng mga siyentipiko uh, sa iba't ibang bahagi ng uh, mundo Ibat-ibang bahagi ng mga bansa kaparehas ng China na kung saan gumawa po sila ng napakalaking uh, uh, camera na kung saan ay uh, satellite po yun mga kaubayan na kayang uh, magbigay ng images sa ilalim ng lupa at maging sa outer space, uh, space mga kaubayan ay kaya niyang magbigay ng impormasyon sa mga nakatagong sikreto So ibig sabihin... Um, high tech na po ngayon uh, mga kababayan kung gamitan po ninyo ng science ang inyong paghuhukay ay uh, tiyak madali ninyong madiskubri na hindi kayo masyadong napagod sapagkat nakita ninyo kung ano ang inyong hinuhukay mga kababayan pangatlo po na aking ibabahagi mga kababayan ay ang mga paggamit po ng drill yung tinatawag po na barina mga kababayan para po kayo hindi mapagod sa inyong ginawa na paghuhukay ay uh, gumamit po kayo ng mga makabagong uh, barina, yung tinatawag na tubo na ibabarina ninyo sa lugar ng inyong uh, huhukayan bago ninyo huhukayan para panigurado na may laman ang inyong huhukayin sa susunod. So barinahin muna ninyo ng barina na kung saan may tubo at... Uh, papasukan ninyo ng kamera sa loob yung tubo sa ilalim at makikita ninyo kung may laman ang inyong natumbok sa ilalim na matigas at may space, may may, may tusok kayo na may space na magtaka kayo na o bakit matigas at biglang lumambot at may space at pasukan ninyo ito ng mga kamera ay yung kamera po at makikita ninyo sa monitor na uh, may laman ang inyong huhukayin yan po ay mga gamit ng mga foreigner kaparehas po ng mga uh, amerikano na kapag nag treasure sila ay eh, hindi muna sila maghukay kung hindi babarinahan muna nila yung area na kanilang huhukayin sapagkat kung huhukay kayo ng huhukay at uh, hindi ninyo alam kung mayroon talagang laman ng inyong hinukay ay maaaring maubusan kayo ng pera at mapagod lang kayo sa inyong ginawang paghuhukay mga kababayan So, yan, yan po ay ating, uh, uh, tik yan po ay ang technique lang po na ating uh, ibabahagi sa inyo uh, Kung paano kumuha ng mga treasure na madali at hindi tayo nahihirapan mga kumbayan Sapagkat high tech na po ang ating uh, mundo ngayon Kaya kung sumunod po tayo sa high technology ay mas mabilis nating maintindihan at malaman ang mga nakatagong sikreto ng mga hapunis mga kababayan so yan lang po ang ating maibabahagi sa ngayon at sana po ay mayroon na naman tayong uh, na naibahagi sa inyong kaalaman at uh, hanggang dito na lang, lang po at uh, hanggang sa susunod maraming maraming salamat po sa sa inyong lahat mga kababayan